Hallo? Nee, op de telefoon. Oh ja, maar mama is aan het filmen. Nee, moet er niet meer filmen. Oké. Oké. Careful. Good morning! Morning. Good morning! Welcome na naman po sa panibagong video. Kakarating ko lang ng bahay. Yung ating mga pinamili doon sa fruits and vegetable stand or truck. Uy, kasamok sa atong kuan lang. Ay, atong lamesa lang. Gulo-gulo ng mesa, oy. So, ipakita ko sa inyo. Ito yung ating paborito ni Ana these days na ayan, grapes na green. Dalawang bag yung kinuha ko kasi grabe kumain ng si Ana grapes. So, yan, dalawa. We should keep these lang. So, next time we buy vegetables and fruits, we can reuse them. Mama. Yes. Mama. Yes. Mama. Get your bowl, ka. Kumuha din ako ng ganitong beans. Ayan. For our pancit. Yeah, I walk the Maishi. Ito. I remember, nagdala ng ganito yung aking colleague before. And mas nasarapan ako. Ito. Cherries. Malalaking cherries. Ayan, kumuha ako ng Zo konti. opa. Ha? Zo zitten met mama. Wil je ook deze? Ayan, gusto niyo. Nee, met mama. Dali. Deze opa druipje. Ayan, hello. Sama Deze hi. opa druipje. Ja, deze ook, no, kers. Deze opa druipje. This is kers. Uy, niet veel druifjes. Opa. And, syempre, Mama, daar is Musik hij. meron ka. Daar is hij. kumuha din ako ng Daar is hij. Daar Daar is is hij. hij. Lissots kinabuhi. Cabbage with the pancit is heavy, my shit. Oh, dat is voetbal, hij vrij. Big. And then, may 3 pieces ako ng avocado. Ang mamahal po ng avocado dito. Jij. They don't give receipts, they don't know, every time. No, because normally for them is black man. Oh, echt waar. Every big cat. And then, ito yung lemon namin, oh. Citron ang tawag dito. Citron, say citron. Speer. Citron. Citroen. Citron. Oh, sige na, oh. It's so hard, ha? Kasi gusto kong detox today. Wacht dan. May flaxseed ako doon. And, syempre, wortel. What's this? Wortel. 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 Carrots. We have 2 carrots. Ayan. Een beer. Say carrots. Is een beer. Say carrots. Carrot. Diba? So, yan na, guys. Mama, nog één. Nog één. Oh. Are we gonna go to the city today? Ik wil haar van dus bij Efteling. Where are you going today? Are you going somewhere today? It's so hot. Inside the house. Let's open the door. Summer again. Oh, need so hot lang. Ayan na sila lahat, oh. Ang mahal na ng fruits ngayon. Pero I prefer to buy from them, yung sa farmers talaga, kasi presko yung mga fruits ba. Okay. Mama will get your bowl. Oh, last night, Anna and Mika, we did a video call with Mika. Happy na happy si Anna, guys. Kasi kita niya ulit si ate Mika niya. Ay, naglalaro sila kahit sa video. Nagpagulong-gulong sa kama nila. 5? You try the cares also lang. You also try the cares, ha? Alin Angel. Angel, for the cares. Give me a bit. So, bigyan ko si Ana ng ganito. Kasi nakuha niya kay Mika.
Kasi si Mika in the morning, nagpo-fruits lang siya. So, gumagaya si Ana. Ngayon, gustong-gusto niya ng ganito. Pero ipapatry ko sa kanya ito. Cherries ba ito? Hindi ko alam kung cherries ba talaga siya. Papa! Yeah. Are these cherries? Yeah. Big ones. Another kind. Because the cherries I know are not this color. Is dat cherries? But there's a pit in it, hè, voor Deze. Ja, tuurlijk. Lekker spelen? Ga je straks met de bus mee? Ja, oma, oma. Die oma opa zijn bij de camping, meisje. Goed, dan. Oma, Ja, wie er- oma, opa, de bus mee. Ga je met de fiets of de auto? Misschien Anna, ik ken Anna. Anna, dat gaat. Misschien. Ja. Ik weet niet zeker. Oké, altijd. Ja? Met oma, opa en mama. Met oma opa. Wat moet ik wel? Doei papa. Doei papa. Alis na sila, si Ruth. Papa! Dat is jouw fiets. That's not jou, it's my feet, papa. Mijn fiets, papa. Mijn fiets. Tinutukso siya ng papa niya. Doei papa. Papa. Ja, straks wel. Eerst eten. Eerst eten. Oké? Mijn fietsen. Straks eten. Wil je bus rijden of niet? Wil je bus rijden of niet? Wil je bus rijden of niet? Nee. Nee? Oké, dan we gaan niet naar de stad. Mag-Swiss miss ako, guys. Dala ni Hazel. Jana. I asked her, do you want, will you make the, will je bus rijden of niet? Nee. She wants to bike inside. Dat is goed. En maybe take your outside bike. Yeah, maybe. Doei doei. Doei doei. Doei doei. Doei doei. Doei. Mijn fietsen. Sige, pag-bike na. Mali kag sinina lang. Your pajama is bali. Bali. It's, ah? Yeah, oy. You have to change your diaper because your diaper is baho. So, pakainin ko muna siya nito. Mag-coffee ako and yung natira na fried rice dun sa, kita nyo sa, kasi kahapon ng fried rice ako, so sa next vlog na to. So, yung agenda natin for today, ano siya, dadalhin ko si Ana sa city. Punta kami sa Eindhoven again. Kasi, nasabi ko sa previous vlog na gustong-gusto ni Ana na nagbabas po kami. So, I will take her there. I hope it's not too busy in the city. And sa lunch, gusto ko siyang dalhin doon sa noodle bar na kinainan namin dati ni Ana. Kasi, yung toilet nila, hindi mo kailangan bumaba ba? Yung sa kabila kasi sa Takumi, you have to go down and then medyo mahirap with Ana kasi ang sobrang narrow ng kanilang stairway. Yes. Okay. Yun. So yung sa noodle bar, yung CR nila malaki ang yung space tapos ano lang ba level lang ng restaurant talaga. And then I also need something from MediaMarkt. Because nadala nila Hazel yung aking charger sa tablet ni Ana. So, magtingin tayo ng bago. Yun yung aming agenda today. And, isasama po namin kayo sa city. And, guys, hindi na lang kami tutuloy sa city. Next week na lang ulit. I-try ko next week. Na wala si Ana or ako lang. Ayaw umalis ni Ana. Nagtatantrums na naman. Ayaw umalis. Gusto niya sa bahay lang siya. Ano ba tong batang to? Pero i-try ko siyang ilabas mamaya para ano naman, maorawan siya ba? No? So yun. Canceled yung gala namin ni Ana. Kagagaling lang po namin mag-grocery sa konti lang sa Spar. Kasi yun yung pinakamalapit. And then super na konti lang yung kailangan namin. And gusto ko din siyang ilakad-lakad. So mag-haul tayo ng konti pagdating namin sa bahay. Galing na din po kami sa Action. Alsjeblieft, lagi. Say please every time. Be careful. Deze. Nee, niet spelen. Niet spelen.
chocolate. Milk. Yeah. And then keep filling. Okay. Oh, here. Dahi. These are. Ayaw, is for your heart. Para dili mo makaon yung hair. No, agoy. I don't have clip, Anna. Then you will eat your hair. Maybe half. Seleka? Oh. So hot outside, Anna, no? Very hot. Ah, grabe ang init dun sa labas. Almost mga 1 hour din kaming nasa labas ni Anna. First, we went to Action to get these. Actually, yung purpose namin sa Action, ito lang talaga. Ito siya. Dishwashing liquid. And ito. Yung interdental brushes ni Ruth. Yan. Kumuha ako ng hair accessories for Anna. Anna, look. It's for you. Nice. Moy close. Pink. Yeah, of course, pink. She likes pink. So, yan ha. Grabe guys, napapagod ako. Parang inaantok ako. Mama, mahit. Mama, yung koya. Later na lang. Later. You eat first. Oh. Doon sa Spar kanina, ito po yung kinuha ko, yung keep fillet na cold cuts for Anna. Kumakain na po siya ng ganito. Pinapakain na po ang mga bata dito ng ganyan. And ito, tawag dito, bacon. Lutuin ko siya. Hindi ko kaya hindi siya lutuin. And then, I also bought white bread. Ito, kuntian lang. Kasi, aabutan kami ng expiration, guys. Kasi nga, 3 lang kami kumakain. Minsan, kami lang 2 ni Ruth. And ito, ilalunch ko ito mamaya. Ipaparis ko po. Alam, natagak na. Ulog na. I-pair ko po ito siya sa Ladies Choice na nabili ko sa Asian store. Tapos, ito siya para kay Ruth. Mama. Italian bowl ang tawag. Tapos, Mama's rainbow. huh? Mama's rainbow. Mama is not angry. Mama's not angry. Mama's just talking to the camera. Talking to the guys. Yeah. Hi guys. Ah. So ayan, medyo okay na na yung kanyang rash. Or mga spots. Ana, mama will finish this one first, okay? Here's Days. Ikaw. Oh, I'm so hungry na, love. And then si Ana, kumuha ng ito. Ano to siya? Burin cake. Farm cake. Hindi ako sure kung sakto ba yung translation ko. Ito siya. Masarap to siya i-pair sa coffee and tea. Lalo pag may mga bisita. Pero ito siya ginagawang snack ni Ana. Why are you holding Mama's hand? Hala, mag-holding hands awal, magkaon ka? Yeah? Do we have to hold hands? Do we have to hold hands while you're eating? Yeah? And how can Mama do something else? Sabi ko sa inyo sobrang clingy to lately. So, isang kamay na lang kami tira, guys. And kumuha ako ng minced beef para sa pasta namin bukas. And condensed milk para sa ating may gagawin po ako para sa dyan. Pakita ko sa inyo sa next na vlog. And kumuha ako ng strawberry. Mahal ng strawberry, guys. Kasi pumunta ako dun kanina, diba? Kanina umaga doon sa farmer's truck. Pero ano siya, wala silang strawberry. Kukunin pa daw. Hindi na ako makapaghintay. Kasi nga, si Ruth magtatrabaho.
Binabantayan niya si Ana kanina. So, kumuha ako dun. Guys, my gosh, 4 euro po siya. Ang mahal-mahal na. Dun sa farmers, at least mga 2.99 or 3. Sa abay. Diba? Malaki yung diferensya. Oh, Abay. arbay. In English, you say strawberry. Strawberry. Very good. Oh, kailangan mag-hold hands yung duha daw. Okay. Mama, you just So, how can Mama eat? Lang, how can Mama eat? If you hold my hand like that, I can't eat. I need to get stuff and then we have to eat. Mama has to eat. Okay, just a little bit, yeah? Okay. Yan na po yung lunch natin. May bacon ako dito. Yan, ladies' choice natin. And itong tinapay na to. Gusto ko siya kasi hard bread siya ba? Ang init! Ang init! Kain! Nag-wither na yung sa flower sa likod, so tapon ko na siya mamaya. Sa kasal pa po yan. Sarap. Actually, paborito ko yung Lady's Choice. Yung original na spread ba. Gusto ko sana mag-egg, kaso nag-egg na ako kanina umaga. Yung bacon lang nila dito, guys. Grabe yung ang alat. Sobrang alat. Kain tayo. Pauwi na po si Rod, so mga 10 minutes. I-ready ko na yung kanyang lunch. Mga 4:15 na dito and I'm about to prepare dinner. And si Ana natutulog pa. Nakatulog po ako. And hindi pa din siya nagising. So, nakaligo na din ang mama. So, anyways, i-end ko na lang din yung ating pa-video for today. Maraming salamat po sa panunood. And I hope nag-enjoy kayo sa video ito. Maraming salamat sa mga sumusuporta. Special mention kay JD Menes and also kay Miss Virginia Ramirez. Maraming salamat sa palaging pag-comment sa ating mga videos. And ingat po kayo lagi. Kita-kita ulit sa susunod na video. Mush mush babush. Doy!